Sir, may ito sir. Oy, ang saya to. Ah, kita basta ako dito sa gawas di ba nga, gawantin mo gwardiya sir? Katong gibutang ni kuan. Istoy nga kanang kuan Oo. itong sa mga board dito nga nagwantid mi kanang security lagi. Okay. Oo, kay Nga nung di sir, sir, di pagbilang sa kwarto sa una sir. ang security na mo god sa una, Oo. paano ko papawaa siya. Sige, duka. Oo, hindi Sige, ko to. katuog niya. Oh, daghan na kag pangawat niya kanang mga kuan ako kanang kuan strap kanang Oo. kanang jack gikawat oy Yeah. mga ligid. Oo, ako gino sir, kay experience ko sir, 10 years ako gwardiya sir. Oo nya. Kanang ako di pasalig niyo sir nga. Ang mga play ka diri, mga play. Mga play ako, sir, ba? Oo nya. Kanang ako experience sir, 10 years ako di gwardiya nga. Karon, kung ko daw ato, na ako pasalig mo sir nga. Gabay kasikas, makamata din ko. Ah, uto sang galing mo.